Sa isang press briefing ni Presidential Spokesperson Harry Roque, muli niyang iginiit na walang katotohanan ng mga naging paratang ng ilang samahan ng mangingisda, kaugnay na umano'y harassment mula sa hanay ng Chinese Coast Guard sa bahagi ng West Philippine Sea. Ang lokal na pamahalaan ng Masinloc, Zambales na 220 kilometers lamang ang layo sa shoal, pinasinungalingan din ang issue. Isyong yan ay na pinupukol sa atin ay 2018 pa. Inilabas siya noong 2019 election. Ngayon, mag-e-election na naman, inire-refresh lang nila yung dating issue na 2018 pa po yan. Sana naman po, wag naman po silang manira. Humarap din ang isang mangingisda mula Masinloc at sinabing malaya silang nakakapanghuli ng isda sa Burao. Meron po kaming lansya, umaabot po kami ng Scarborough Shoal. Lumalagpas pa po kami, actually umaabot kami ng 160 nautical miles. Wala pong katotohanan na may nag-aharas kasi malaya po kaming nakakapamalakaya doon at nakakapangisda. Ayon naman sa Philippine Coast Guard, patuloy na nakakalaot ang mga mangingisdang Pinoy sa West Philippine Sea. At nagtataka lang po ako kasi wala rin naman kaming report na natanggap na hindi pwedeng mangisda doon sa area. In fact, sa mga habang nag-uusap tayo sa mga oras na ito, may report po sa amin na meron pong isang barko, isang bangka, fishing boat na nasa loob mismo ng Bao de Masinloc. Una naman ang nanindigan ng samahan ng mga mangingisda na pamalakaya at bigkis na mangingisda na patuloy na nagigipit ang mga mamalakayang Pinoy sa sarili nating teritoryo. Kaya naman hinamon pa nila si Secretary Roque upang personal na bisitahin ang Scarborough Shoal. Nitong July 12, inalalay kay 5 taong anibersaryo makalipas ang makasaysayang desisyon ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague pabor sa Pilipinas na nagwawaksi sa pag-angkin ng China sa halos kabuuan ng South China Sea. JM De Jesus, CLTV News.